Good day, Orteans. Your lecturer for today is Dr. Christian Pascual, top 1 in the August 2010 Criminologists Licensure examination. Don't forget to subscribe and press the bell button to receive the latest updates. Take it away, Christian. All the following are true about the nature of individual differences except, diba? So lahat daw to totoo about individual differences. By the way, individual differences is a universal principle in psychology, diba? It's always true na yung individual differences natin. So ano ba yung mga nature of our individual differences? Letter A, no two people are exactly alike. That's true, diba? No two people are exactly alike. We have similarities, may mga pagkakatulad tayo, but meron tayong mga pagkakaiba. There's always something in us that makes us different from other people. Diba? So, lagi kong example dito sa letter A whenever I lecture will be yung classmates ko na triplets. Diba? Si Jacqueline, Jacquelu, Jeneline, and so you see that they are identical triplets and they were raised in the same family, of course. Diba? They have same parents, same siblings, and but despite that, and then they have, they are identical triplets, diba? So they share the same set of genes. But even though that's the case, they're still unique. In fact, kapag first time mo sila makita, they look the same, but they're actually different. They have very distinct personality. Diba? Parang for me nga, magkakapatid lang sila. They're not triplets anymore because I've known them since grade 3. Grade 3 until high school, until now. Right. So kung yung mga triplets nga na yun that have the same genes and raised in the same family and the same environment are different, how much more tayo, diba? So yun. No two people are exactly alike. May mga pagkakatulad tayo, but there's always something in us that makes us different. And then letter B, a lot of you actually answered letter B. I don't know why, but it's true. Men differ from women. Diba? We cannot change that. Diba? In terms of what? In terms of qualities. Diba? Yung mga intangible qualities natin. For example, intelligence. Diba? Intelligence, katalinuhan. Palagay nyo, generally speaking, sino ang mas matalino? Lalaki or babae? Okay, wait. Let's do a poll. Katuwaan lang. No? Wait lang. Generally speaking, ang lalaki ba ay mas matalino sa mga babae? Hit yes if yes. If you think yes. Oh, may mga nag-yes, nag-no, no? Oh, dami nag-no, ha? Generally speaking, mas matalino ba? Oh, pantay, ha? Pantay. Mas matalino ba ang mga lalaki? In terms of intelligence, generally speaking. Oh. Mukhang maraming, ayan, may 5 babae, magsabing babae, may 5 lalaki. No? Oh, okay. May nag-yes na, pantay. Oh, may nagbago ng sagot. 6-6, talagang passionate kayo, ha? So, palagay nyo, ano kaya yung nandun sa survey? Kung generally speaking, mas matalino ba ang lalaki o babae? I think a lot of research shows that generally speaking, mas matatalino ang mga babae. But ako, yung personally observation ko dito sa university namin, makikita mo sa Legion of Top-Notcher namin kasi we have, I think, 140 top-notchers already since for 12 years, since nag-start yung college namin. Generally, mga lalaki, actually, yung 8 top 1 namin, so far yung record ay puro lalaki, wala pang babae. Hopefully, magkaroon ng babae soon, no? But ako rin, yung experience ko nung high school, wala man la ni isang babae ang nasa top 10, puro lalaki. Ask me why. Ask me why, kasi boys school yun. Malamang, di ba? Alright, so, sorry sa joke, ha? Yan, but, yan, so wow, ang sa pool, babae na. Yeah. In fact, nalalamangan na ngayon ng mga babae ang lalaki sa mga STEM fields like engineering, science, mathematics, gano'n. So, men, huwag kayong papakabog, ha? Yan, so,
Ayan, qualities. Ano ba mga qualities sa types of intelligence? Sino ang mas maloyal? Oh, that's also a intangible quality. Sino ang mas loyal sa relationship? Say yes kapag babae. Babae ba ang mas loyal? Ay, nako, may mag-no. Right. Nako, hindi daw. Napaka-passion, napaka-defensive ng mga, siguro mga lalaki din lang tong nagsabi nitong, wala namang babae siguro nagsabi ng no. O GM, Jerome, no. O Jezebel, yan, right. Oh, sorry. The poll says, pahabol ba? Oh, sorry, mas hindi daw. Hindi daw, generally speaking, mas loyal ang mga babae. Baka mas loyal ang mga lalaki, no? Alright. Loyal, pero yung loyalty, sa iba-ibang babae. And equally distributed yung loyalty ng mga kalalakihan. Ayan. Sige. Sino ang mas mapag-aruga, generally? Lalaki or babae? Sige. Hit yes kapag sinabi mong lalaki ang mas mapag-aruga. Sige, isama na natin yung mapagpasensya. Mapag-aruga, mapagpasensya. Talaga? Alright. Sige. So those are quality. Yes daw, Lian. No? Babae, Rose Ann. Sabi ni Rose Ann, babae daw. Alright. Sige, there will be, that's disputable, no? Ayan, so qualities. In terms of physical, di ba? Physical differences, di ba? Sa katawan natin, di ba? Sa taas, anong meron anong kita sa lalaki na wala ang babae? Yung prominent dito sa neck. Anyone? Adam's apple, very good, di ba? Very good. Prominent din sa lalaki. In terms of sa baba, di ba? Women, hindi, sa taas, sa mammary glands. Ang human beings lang na female, sa lahat ng mammals, ang swollen ng mammary glands, di ba? So, yung dito sa chest area, kayo lang ang swollen ng mammary glands. Yun yung hinaharap, women, di ba? And then, sa baba, women, meron kayo, tama ba? Meron kami na wala kayo, di ba? Sa baba. At meron kayo na gusto namin. Joke lang. Pakidelete yun, kuya, na hindi pang YouTube yan. Okay. Sige, so, alright. Ano to? Sabi ni John Javier, may pahabol, kaming dalawa, ulo, isa edukado at isa delikado. Right. Walang niya ka, John Mark. Okay. So, kuya, pakidelete yan, Yung kasi naman tong video editor ng video na to. Yan. So, yun yung physical differences. Kaya nga, di ba, generally speaking, because of our nature of differences, you would say na, men are generally stronger than women, di ba, in terms of physical, di ba, abilities. Which makes sense kasi sa Philippine National Police, di ba, you give some form of, kumbaga, consideration sa mga babae sa ano pa nga lang, di ba, sa application pa nga lang in terms of the agility test, di ba? Iba yung standard sa babae at lalaki, di ba? Like sa 100-meter dash, di ba? Parang mas longer yung time na binibigay sa mga babae to finish it. Which I don't, and then sa push-up, di ba? Ay pull-ups, ilang pull-ups ba ang kaya nyo gawin, di ba? Men, ilan ba yung requirement sa PNP? Ako, check nyo na yan, importante yan. Dapat, may foresight na kayo, di ba? Fino-foresee nyo na yan, dinitingnan nyo na yan. Sa mga babae, hanging lang, di ba? That's fine, okay? Ang hindi ko maintindihan yung sa running, bakit mas matagal yung binibigay na time sa mga babae, di ba? Women, di ba? Sabi nila, siyempre, pag babae ka, diba? Naglalakad ka, yun, di ba? Masapak mo yung sarili mo. But men, also, di ba, may problema, may ano din dyan, may something din sa baba, di ba? Baka
maipit, di ba? Di ba, John Mark? And so, dapat same time lang yung binibigay sa push-up. Also, ilang percent yung quota na binibigay sa PNP sa mga babae na talagang hindi pwedeng lower than that yung sa quota? Ilang percent? 10%, sabi ni John Mark. Tama ba si John Mark? And tagal na akong di nagturo ng ng law enforcement administration. Alright, 10%. Alright. And then, so yeah, letter D is correct. Yeah, letter B is correct. So, ibig bang sabihin letter D ang correct answer? Wag muna ang tawag dito, wag mo nang ang tawag dito, abrupt or mag-jump into conclusion na letter D na ang sagot na all of this. Let's look at letter C first. People stay the same from day-to-day activity. Tama ba yan? Is that the nature of individual differences? No. Diba? One thing unique about human beings is their ability to change from time to time. So who you are, John Mark, before when you were 5 years old, when you were 7 years old, when you were 10 years old, is different from who you are, John Mark, right now that you are 40 years old. Diba? So nag-iiba yung tao from day-to-day activities. And in terms of what? In terms of attitude, your likes and dislikes. Diba? May mga bagay na gusto kayo dati na ayaw nyo na ngayon. Diba? At may mga bagay na ayaw nyo dati na gustong-gusto nyo ngayon. Sige, bigyan nyo nga ako ng halimbawa sa chat. May mga bagay ba kayo na ayaw nyo dati na gusto nyo na ngayon? Sige, things that like now. Anyone? Please, participate naman kayo. Wala. Dinuguan, no? Si John Mill daw ay yung dinuguan. Dati iglesia daw si John Mill. Nag-change ka ba ng religion, John Mill? Di ba? I think INC, yung mga kapatid nating INC, sila yung hindi kumakain ng dinuguan. Or ayaw mo lang talaga ng dinuguan. Ako ketchup ang example ko dyan. Right? And then in terms of your physical, di ba? Oy, John Mark, ganyan ka na ba pinanganak? Pagkapanganak mo ba yung sa baba mo maitim na yan? Di ba? Hindi naman, di ba? Dati crystal ball yan, di ba? Dragon Ball Z. Yan, but look at now, di ba? It changed. Di ba? So people change from day-to-day activity in terms of their qualities, in terms of physical difference. Kaya nga, ako naniniwala ko IQ na i-improve yan yung intelligence mo. It can be improved. Hindi naman ako ganun katalino when I was in elementary, but na nagsumikap, nagbasa-basa, ganun. I think na-improve ang IQ and it's not too late. So may makikita ka na hindi naman honor student nung college, pero nag-top notcher sa board exam, 'di ba? Nagkaroon ng sudden development ng review, 'di ba? A lot of people are like that. So yeah. So the correct answer here, hindi pwede ang letter D kasi mali ang letter C. So the correct answer is letter. If you want to learn more from him, take our Road to 1 Million challenge. If this channel hits 1 million subscribers, we will release the rest of his lectures. Or you can watch the rest of his lectures now by enrolling in Ortea Criminology Review. Just message us on our Facebook account for more details. See you soon, Orteans!